mo ba magmula nang makilala ka? Damdamin ko ay di mapalaga. Puso ko'y may kaba, umiibig na ba? Alam ba, panaginip ko, laging ikaw. Ano, Karding? Ibigay ko na ba? Karding! Parang pangit ang dating eh. Parang masisira ang pagkalalaki ko niyan eh. Dapat ako binibigyan ng bulaklak. Hindi, okay nga yun eh. Tsaka, dalawang bagay lang yan eh. Tanggapin niya, o kaya ibalibag sa mukha mo. Tarantado. Huwag mo rin mo! Upakan kita! Oy, tama na yan, ha? Tama na. Kayong kabata niyo pa, mga malisyoso na kayo. Tama na yan, ha? O, ibang kanta naman, ha? Ibang kanta. Oh, Bulaklak para sa'yo. ay, di ba bigay sa akin? Pinabibigay nung kaututang dila ko. Ayun oh. Ah, si Bandido. Bakit hindi siya mismo mag-abot? Baka raw maging mais siya eh, pag siya nagbigay eh. Ah, ganon. Psst, psst. Halika dito. Oh, Tidig na. mga bata, mag-swimming na tayo sa ilog! Swimming tayo, wow! Sarap mag-swimming! O, ingat lang! Huwag makitulad! Mais pala sa'yo nagbibigay ng malunggay, ano? Medyo eh. Bakit? Kasi dobandids ka. Yung mga dobandids hindi marunong magbigay ng bulaklak sa babae. Hindi ho, ma'am eh. Salamat dito sa mga gulay mo. Ay! Ang lambot pala ng kamay mo. Parang bulak. Pwede bang mahawakan ulit? Karding, tulungan mo ako! Eh, dun sumilita mo ako. Come to me, my love! I will help you! Ayoko! Baka mamaya mahulog pa ako dyan. Hindi na dito na lang ako. Kayo na lang. Ayoko! Baka mamaya madulas ako. Sabi na! Usay feeling sa alok. Usay isura, usay feeling sa jalukan. Ang feelings ko, parang wala. Ay, parang lansones. Bakit? Ang sarap pala nung halik, parang lansones. Gubog-gubog. Ah. Ay, gawin dito kasi sila. Tama na yan. Oh. Action! Ay, pag-misi! Ganun! Lagi! Action! Ganun! Iniisip nila ay hindi mahalaga. Uy! Ganun! Ganun! Ano maklaro? Sige, sige! Okay, action! Ganun! Halika dito! Katulog si Sasam! Action! Mais pala sa'yo ang binigay. Mais pala yung binigay! May gusto yan. Ako bakit? Kasi double-digit ka. Hindi na gidon. Ayaw. Katubang ka din eh. Imong matabalan pa siya. Oh, nga, action.
Bakit? Dubadids ka? Mga dubadids.